Awards, oh! Usa kaming gabi pag-usab, mga angkol ug mga auntie, tugutin na sa ninyo na mga sa tagkatahuran ini mga orasaha. Kumusta mo sa ating mga pamangkin? Ayan, unang-una kasi dumaan po tayo sa weekend. May weekend ba? Kumusta naman po ang inyong weekend? Ikaw ngayon na nakatutoy ngayon sa atin, no? Nakikinig sa radyo sa 90.7 Love Radio. Sigurado ako pinagpapawisan ka ng maraming singot. Siguro sinasabi mo na kung andun lang siguro tayo sa opisina. Ayan, malamig ang sa opisina. Kasi libreng electric fan, libre ding aircon. Samantalang pag nasa bahay, meron ka namang aircon, sasabihin naman sa iyo ng daddy at saka mami mo, hoy, wag mo munang i-on yung aircon kasi mataas na yung bill sa kuryente. Pero kapag ikaw kabisyo, may alaga kang aso. Ayan. Pag napansin na ng daddy mo o kaya naman ng mami mo, na medyo humihingal na yung aso, sasabihin, i-on nyo ng aircon kasi kawawa yung aso. Tama ba? Again, welcome po sa ating programang Tutoy na Love. Nakatutoy sa atin, no? Sa ating Love Radio Manila page. Magandang gabi po, no? Sana ay okay pas alright. Kumustang lagay nyo? Medyo gabi tayo yun. Grabe, yung init mga kabisyo. At akala ko nga ngayon, hindi ako makapag-duty. Kasi medyo masama yung pakiramdam ko kanina kabisyo, no? Habang papalapit po yung alas 9, sabi ko parang iba yung pakiramdam ko. Unang-una, masakit yung ulo ko. Oo, masakit yung ulo ko, masakit yung lalamunan ko. Actually, nilalagnat tayo pero meron naman tayong dalang gamot. Siyempre, meron tayong para sa tumoy. Ay, hindi. Paracetamol pala. Tama-tama yan mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, napaka-importante talaga sa panahon ngayon, no? Siguro nung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, hindi ako natatakot talaga sa init, sa sikat ng araw Basta lang, meron lang tubig sa akin, okay lang po yan, no? Hindi ako natatakot kung gaano pa yun kainit po ng panahon. Pero medyo kanina, talagang tinamaan ang inyong angkol. Kaya advice ko lang din sa mga nakatutoy ngayon, sa mga nakikinig po sa atin, nanonood, na siguro, no? Wag na muna sigurong umalis po ng bahay pag hindi na kinakailangan, no? May nagkwento nga sa akin, no? Si Uncle Diego, sabi niya, may nagtitinda ng mani. Ang ginawa ng nagtitinda ng mani, di ba sobrang init, no? Inangat niya yung kanyang t-shirt, tapos pinapaypayan niya ang kanyang tiyan. Siguro sanay na siguro yun mga kabisyo. Ganon yun para maibsan po ang init po ng panahon. Anyways, hello sa mga nakatutoy at itong programang to, yun ang lagi kong sinasabi na pinag-usapan po natin dito mga kabisyo, yung mga nangyari nung dati, no? Nung nakaraan. At eto din mga kabisyo, nung araw ba, nung nasa elementary ka or high school siguro or college na, ano ba yung favorite subject mo? Awards, Mas maganda yung mga elementary at high school kasi maraming mga kalokohan tong mga kagwang Di ba? Ayan, awards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sabi ng iba, recess. Sabi ng iba, break time or homeroom. Ay, nako naman mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, no? Meron talaga tayong mga paboritong subject. Siguro dahil nga tayo yung influence po or mindset lang po siguro, no? Halimbawa, yung magulang mo, ikaw, engineer yung magulang mo, mahilig ka sa math siguro, no? Ayan, awards, no? O kaya naman, doktor yung lolo mo, siguro mahilig ka rin sa mga hayop, no? Ate, kagaya ng mister mo. Isang hayop. De, joke lang po mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, no? Napaka-importante po sa atin ang pagpapahalaga
ng ito mga subject sa school po natin, no? Kinakailangan natin yan kasi kailangan natin yan para sa pag-unlad po sa ating buhay at pagpalawak po ng kaalaman bilang isang individual. At narito ang isa sa mga mahalagang punto po kung bakit mahalaga ito. Unang-una, pangalawa na po natin to, yung preparation po para sa kinabukasan. Kailangan natin yan, no? Dapat alamin mo kung ano ba talagang gusto mong subject. Tapos yun na. Ikaw ngayon pamangkin, no? Kukuha pa siguro ka ng kurso sa college, no? So, kailangan mong alamin na habang hindi ka pa nakatungtong sa college, senior high na siguro, no? O kaya junior high o kaya elementary, meron ka ng target para hindi masasayang yung panahon. Di ba? Hindi kagaya nung araw po mga kabisyo. Wala pang senior high eh. Pabihira itong senior high mga kabisyo. Apektado ang inyong uncle kasi 2 years din yun eh. Dagdag po sa pag-aaral ng mga anak. Asa man nakakuot na mga kabisyo. Shoutout din sa atin, mga nanonood sa atin, no? Sa TikTok Live ng Love Radio Manila page. Ayan. At may nakalagay po sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Hanapin nyo lang, may nakalagay doon. Anong subject sa school? Nung araw, yung madalas kang nagpapaalam kay teacher. Sasabihin mo, Ma'am, Sir, may I go out? Alam sa mga kabisyo natin, especially sa mga Bisaya din nakikinig, kaya nanonood. At bakit? Sabi ko nga Filipino. Sabi ni Katoy, Amerikano. Pero talaga, aminin ko yan mga kabisyo. Pati na rin yung maraming mga Bisaya dyan, no? Na talagang nahihirapan sila sa tumang kalisod. Facebook Live lang pala ngayon mga kabisyo, sabi ni Boy Pindot. Sabi ko dito, Filipino, lagi ako pinagpapawisan ng maraming singot sa subject na to dati. Meron pa yung speaking dialect po mga kabisyo. So pwedeng pwede ka mag-English sa klase o kaya mag-Filipino. Pag hindi ka pag magbibisaya ka, piso per word. Pagdating ng Pasko, laki-laki ng babayaran magulang mo. Pambihira. Sabi ko din, ayokong sabihin, baka follower ko na siya ngayon at alam niya na siya yun. Follower yung guro mo mga kabisyo. Sabi ni May Pakulba Lowry, Filipino, kay ang teacher mag-MMK sa iyang kagi. Oo nga, no? May mga guro po mga kabisyo, no? Na talagang hindi mapakali. Naalala ko lang nung religious studies ba yun, yung teacher namin. Pag yung topic, pag sinabi mo na, Ma'am, ano bang nangyari doon kay Marcos? Grabe, hindi matatapos yung klase pag wala, hindi pa nag-uusapan. Yun na, buong klase na. Kabahay na sa buhay ni Marcos. Grabe. May mga ganun po mga kabisyo. Sabi ni Myrel Arostique, mayong gabi ikol, yung subject namin call na English, sus kay stricto kayo call ang maestra namin. Pagwa kay assignment, mudo pa kami call kay hantod karon. Call, mahina ako sa English. Grabe ka naman. Bakaulawan ng mga Bisaya. Lucy, ko na imong kigol. Ayan, Dodi Hingpit, no? Sabi, Algebra Idol. Y sub 1 plus Y sub 2 equals Y sub 10. Ang bihira. Okay ka, Dodong. Ayan, tuloy-tuloy po tayo sa ating FB Live sa Love Radio Manila page. At syempre, sa lahat po ng mga nakatutoy sa 90.7 Love Radio, magandang gabi po sa inyo, no? Good evening at tuloy-tuloy po ang ating programa. Ang programa po natin ay Totoy na Love. From 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ang inyong Uncle Totoy, dito lang sa programa natin. Maying gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!